So, discuss ni ma'am. Ito po yung mga lessons that we need to discuss, that we need to learn sa traditional poetry or literature 2. Okay? This is literature 2, traditional poetry. Ito po ang topics that we need to discuss. We need to discuss and to learn. Okay? So, traditional poetry course guide. Ay. Okay, so if I am not mistaken, last week I introduced myself and then you do so. Tama po ba? Tama? Tama po? Hi? Again? Kung hindi po ako nagkakamali, last week I introduced myself at ganun din po kayo. Tama po ba? Opo. Yes, yes. Okay, then I asked your expectation. Tama ba? Nag-ask ako ng expectation? Yes po. Yes po, very good. Then, nagsabi din po ako about the rules. Okay? Sabi ko nga po, dahil tayo online, so you need just to attend at least 1 hour. And that is the synchronous. So, yung natitirang 2 oras, that is asynchronous of activities. Doon nyo po gagawin yung mga activity na aking pong ipapasa or ipopost sa Google Classroom. Yan. So, since every Sunday po tayo, after ko pong mag-discuss or after ko pong matapos ang lesson, ay ako po ay magpo-post sa ating Google Classroom. So, doon po kayo magsisubmit. So, kung Sunday po ngayon, sa susunod na Sunday ang submission. Okay? Ano pa? Na-discuss ko din po, yun nga, what if na-late po ang activity nyo? Of course, tatanggapin ko po yan. Kanya lang, diniscuss ko rin po sa inyo na syempre pa. Iba po ang grade na makukuha ng batang nagpasa sa akin on time at saka po doon sa late. So, syempre, may difference po yan. Na? Okay, module number 2. Ano ba what do we need to discuss? Ano ba yung mga topics that we need to discuss sa traditional poetry? Module number 2, are the nature of poetry for better or for worse. So, lahat naman alam natin na may origin. Lahat ay may nature. Pag sinabi nating nature ay pinanggalingan. Okay? Kahit sa mga word na ating sinasabi, ang lahat ng yan, class, ay may pinanggalingan. Hindi basta nabuo lang ang isang salita. Meron po yung origin. Same with the nature of poetry. Okay, then, didiscuss natin what's the difference between the prose and poetry. Of course, i-define natin ang prose and poetry, and that is the understanding of the prose and poetry, the personal benefits of poetry. So, ano nga ba yung benefits na makukuha natin sa poetry? Okay? So, didiscuss natin the ars poetica. Ano nga ba pag sinabi nating ars poetica? Didiscuss natin si Jose Garcia Villa. Kung kayo po ay nagkaroon ng grade 11 and grade 12, I do believe na na-discuss nyo po ang 21st century literature from the Philippines and the world. And si Jose Garcia Villa ay isa po doon sa tinatawag natin na yung contemporary na author, canonical. Ang tawag sa kanila, canonical author. Okay? Mga canonized. Canonical author po sila. So, madidiscuss natin ang Lyric 17, Poem by Jose Garcia Villa, at saka po yung super paborito ko po na poem niya, na Beautiful Novel Like an Antique Aunt by Jose Garcia Villa. So, dito sa poem na to, ay, yun nga, as I heard for so many times, people always keep on complaining. Pero ang isang aunt, hindi. Kahit na hirap sila to work for their food. Kahit nga ang food nila, malaki pa sa katawan nila, still, gumagaod sila. Pero ang tao, nakahayin na sa lamesa, ang kakainin, still complaining pa rin. So, mababasa natin yan. Then, mabibigyan tayo ng lesson na lagi dapat tayong optimistic. Laging positive lang dapat. Kahit nahihirapan, ganun talaga. Kasi nakalagay yun sa Bible.
na bago ka kumain, kailangan mong magpagal. Kailangan mo magpakapagod. Kung may gusto ka sa mundong ito, kailangan mo po siyang pagpaguran just to get it. Okay? So module number 3, poetic forms, stemming free but patterned, fast. Yan. So didiscuss natin ang poetic forms, the types of poetry, kasi baka mamaya natatouch nyo na po yun, ay hindi po pala natin alam na, ay, poetry pala na maituturing yon. Okay? So types of poetry, narrative poetry, lyric poetry, at saka tinatawag natin na dramatic poetry. So kahit pala yung mga dramatic poetry na yan, may tuturing natin na poetry. So dramatic, drama. So drama came from the word drawn, meaning to act. Kailangan mong i-arte. At form pala din po yan na tinatawag natin na poetry. Alright. Module number 4, the parts of poem or poem, elements of poetry. Siyempre pa, didiscuss natin ang elements of poetry. Ano-ano ba ang laman ng isang poetry? Okay? Then module number 5, getting the meaning of the poem, the 4 levels of the meaning of poetry. Papaano nga baga tayo kumukuha ng meaning sa isang poem? Dalawa po yan. So dito, may level siya, 4. But most of the time, ay yung dalawa ang kadalasan ginagamit natin. The denotative meaning and the connotative meaning. When we say denotative, that is the denotation, the exact meaning that we need to get sa dictionary. At pag sinabi naman po natin connotative meaning, that is the connotation, the baggage meaning, the double meaning for it. Example, what if we're on the same boat? That is a dramatic expression. Pag sinabi natin yung ganon, sasabihin natin, connotation, what if we're on the same boat? Ibig sabihin ay meron tayong same situation. But if we are about to define the exact meaning of boat, meaning that is the small fishing vessel na nakikita natin sa dagat. Okay? So yun yan. Ano pa? Of course, kailangan nating pag-aralan paano ba tayo magka-construct ng questions. What are the techniques? Ano ba yung mga questions? Paano ba tayo magtatanong? If we are talking about poetry, poem. How to make sense of a poem. Yan. So, Day on the Farm by Luis G. Dato activity. Yan. So, questions generator. Gagawa po tayo ng mga katanungan. Kayo po ang gagawa nun. Kasi, baka dumating ang araw, kayo po ay maging guro ng literature. O di, at least, alam nyo na kung paano po kayo magkakonstruct ng question. Na? Okay? Module number 7, the composition of a poem, another look for teaching poetry by Cirilo F. Bautista. Text, Lament for the Littlest. Fellow by Edith L. Tiempo. Isa din po siyang canonical author if na-discuss po ninyo yung 21st century literature from the Philippines and the world. Isa po si Edith L. Tiempo. Na? Okay, midterm examination, poetry analysis test. Mag-a-analyze po kayo ng poem sa aking midterm. Okay, module number 8, annotating a poem. Ano nga ba ibig sabihin ng annotation? So why do we need to annotate? Steps to annotate a poem. Questions to answer after annotating a poem. So problem, so ito po yung text na pag-aaralan natin. Text, problem is by Conchitita R. de la Cruz. R. Cruz, wala palang de la. Okay, module number 9. How to explicate a poem. What is explication? How to explicate a poem, terms to be familiar with writing format of explication. Sa text, ito po yon holography by Paulo Manalo. Okay? Then, module number 10, paraphrasing poetry. Paraphrasing, why do we need to paraphrase? Bakit nga ba kailangan natin mag-paraphrase? Para sa akin, Chem 4A, why do we need to paraphrase? Volunteer?
Bakit ba kailangan? Hi, good afternoon. Andiyan pa ba ang KM ko? Hello po. Dinig po ba si ma'am? May kausap pa po ba ako? Still alive? Po. Opo. Okay, so what we need to paraphrase? Yes, Vale. I think po, para po ma-show namin or yung understanding namin from the source, enough to write with our own understanding or our words. Ay, very good, very good. What else? Why do we need to paraphrase? Yes, Panganiban. Panganiban, are you saying something? Panganiban? Ito lang po, nasira po yung mic. Para din po, nagpa-paraphrase po para din po iwas po plagiarism. Okay, very good. So, para makaiwas tayo doon sa plagiarism na kahit kinopya natin ang idea sa isang text, pero pag pinaraphrase natin, parang nanggaling sa atin yung ideya. Na? So, that is the sense of paraphrasing. Very good. Salamat po sa pagtugon. Okay, so why paraphrase? How to paraphrase a poem? By Christian Tucker. Text, Holy Sonnet 10 by John Donne. No? So, ito po yun. Yan. Ito po yung ating mga i-discuss. Then, module number 11, the haiku. The way of haiku. Haiku, tips for writing haiku. Selected haiku of Basho, Buson, Iza, and Shike. Are you familiar with haiku? Have you heard the word haiku? Narinig na po ba ang salitang haiku? Ano po nga yung haiku? Ano nga po ulit yung haiku? Taas lang po ang kamay ng nasa Dun po dun sa Yes, Vale. nare-recall ko po, it is parang poetry originate from Japanese po, I think. Okay, very good. Tama ang iyong stock knowledge. Ito po ay uri ng poem came from Japan. Galing po siya sa Japan. At meron po siyang sinusunod na format na 5-7-5. 5 syllables, 7 syllables, 5 syllables, 17 syllables all in all. No? So that is haiku. Didiscuss po natin siya. At pag sinabi nating haiku, ay talking about to nature. Kasi mga Hapon, mahihilig sila sa nature. Okay? Next, exploring epitaph. Epitaph. How to write an epitaph for your departed loved one. Ano ba yung epitaph? Have you heard the word epitaph? Narinig na po ba ang word na epitaph? Yes or no? Bunso, ba yung... Hindi pa po. Bunso, baka ang pagkakaintindi sa epitaph ay yung lapida, ha? No, magkaiba po siya. Yung epitaph ay yung phrases na inilalagay natin doon sa lapida. Sa ngayon, nowadays. Pero dati, nung unang panahon, ito po ay nakasulat lamang. Isinusulat po natin to para po sa taong yumao na. Mahal natin sa buhay na namatay na. Phrases that sinusulat natin sa taong yumao na. Deported. Okay? Again, ang epitaph ay yung phrase na naandoon sa lapida. Hindi po yung mismong lapida. Di ba may nababasa tayo in Loving Memories? Tama? Tama po ba? Yes po. Ayan. So, epitaph po yan. Yung phrase na yan. Okay? So, didiscuss natin yan. Ayan. Sa totoo lang, dito sa traditional poetry ng pinakang, sabi ko, bakit kasama kaya yun? Kaya lang, consider as poetry kasi yun dahil yun po ay letter. Okay? Then the last, introduction to literary criticism, the schools of literary criticism. Familiar po ba ang aking, didigal lamang po ako. Excuse me, I'm sorry po. Okay, familiar po ba kayo dun sa Hunger Games? Sino po nakapanood na ng Hunger Games? Yeah, yes. Villara, what can you say about Hunger Games?
Bilara? Darling, wala ikaw audio. Hindi kita marinig. Hello po? Yan, okay na. Ayun po. Bilara, what can you say about the Hunger Games? Yung plot po niya, aside po sa exciting, ganun, yung mga kasunod po na part, minsan po hindi po natin yung ina-expect po, ganun. Okay. Meron bang equal treatment doon sa movie na yan? About equality po. Meron ba? Wala po kasi po, meron po silang hierarchy. So yun, may nakatataas po. Tapos yung mga, ano nga pong tawag doon? Sa houses ba yun? Ayun po, meron po. Yun. Tapos may mga sponsors po, yung mga ganun. So, kung wala ka pong kapangyarihan or wala kang kakayahan na makakuha ng sponsor, so tinuturing ka po nilang nasa bottom ng hierarchy. Okay. So, ibig sabihin, merong social issue diyan sa ano niya, na? Sa movie na yan. Or sa babasahin yan. Tama? Opo. Okay, bakit ko na-discuss yun? Kasi po, ang literary criticism, the best approach na pwede nating gamitin sa The Hunger Games ay Marxism approach. Ma'am, ano po ba yung Marxism approach? Sa Marxism approach ay ipinapakita yung inequality when it comes to social. Yung social status natin, societal na tinatawag. Na kapag ka hindi ka powerful, ay less fortunate ka, of course. Tama ba? Tama ba si Ma'am Bilaro? Opo, ma'am. Ganun nga po Oh. yun nandun. Opo, yan. So pagka hindi ka powerful, ikaw po ay less fortunate. Okay? Wala kang karapatan na magsalita unless meron nga nag-sponsor sa'yo, may nag-adapt sa'yo na mayamang pamilya, so magkakaroon ka ng chances na maging kapantay yung mga makapangyarihan. Alright, so discuss tayo. Yun po yung pinakang topic na i-discuss natin sa tradition of poetry. So define ko muna, since this is literature 2, ano ba ibig sabihin ng literature? What is literature para sa inyo? Para po sa akin, Chem 4A, what is literature? Taas lang po ang kamay ng nais sumagot. Hi po. Hello, good afternoon, good afternoon. Tawag ako, Suazo. Suazo? Yung literature po, ano po siya, collection po siya ng mga written work na yung ano po siya, considered po siyang art form. Meron, ano ba yung prose fiction, drama, and poetry po. Okay, very good. So, siya po ay collections ng mga written materials. Alright, and so because of that, literature came from the Latin word litera, which means a letter. So, any form of letter may consider as literature. As I said nga po, katulad po ng epitaph, yun po ay nababasa natin. Kaya siya ay consider as a literature, poetry. So, again, literature came from the Latin word litera, which means letter. Okay? So, ang isa na po ay ang poetry. Okay? So, may you please read? May you please read Trabalho? Trabalho, hi, good afternoon. Good afternoon po. Okay, may you please read? Poetry is derived from the Greek word poesis, which literally translates to a making or creating. Thus, we can say that the Greek word poesis meant creating works of poetry. It is a literary art where the evocative and aesthetic qualities of language are brought out in view or together with the language's apparent meaning. It is writing that communicates intensely and intimately, though through and beyond language, using rhythm, sound, style, and meaning. It consists largely of oral or literary works in which language is used in a manner that is felt by its user and audience to differ from ordinary prose. It may use condensed
or compressed form to convey emotion or ideas to the reader's or listener's mind or ear. It may also use devices such as assonance and repetition to achieve musical or incantatory effects. Poems frequently rely for their effect on imagery, word association, and the musical qualities of the language used. The interactive layering of all these effects to generate meaning is what marks poetry. Poetry is whatever poetry can be. Because of its Okay. nature. Okay na, darling. Okay, nagandang pa mo. Okay, very good. So, poetry is derived from the Greek word poesis, which literally translate to a making or creating. So, ano ba ibig sabihin nun? Ano ba ibig sabihin? So, meaning to say, ano ibig sabihin ng poetry? Aha, tawag ako. Kamkaman. Ano po siya, isa po siyang abstract idea na kino-convey kung ano man po yung imagination ng isang poet towards its audience po. Okay. Sige, very good. What else? Ano ba ibig sabihin ng poetry? Sabi dito ay creating or making. Ibig sabihin, baklaw. Baklaw. Ano po, creative style of writing po siya. Depending on which style yung gustong iparating ng poet or ng writer ng poet. Okay, very good. So, ibig sabihin, when we said poetry, it is about to make or to create a poem, a poetry. It's just a poem, poetry. And so, the exact meaning, okay, the exact meaning of that poetry, only the poet, only the author, only the writer ang capable to give the exact meaning. Okay? Kasi siya yung gumawa eh. Kasi nga po, poetry is to make and to create. Ano lang ang magiging papel ng ating reader? Ang magiging papel lang ng ating reader ay to interpret. To give our own opinion for the things, for the text. Yun lang ang maaari nating gawin. Ang ibigay ang ating sariling opinion based in our own understanding. But when it comes doon sa exact meaning of that poetry, only the poet, only the author, only the writer ang pwede magbigay, mag-generate ng exact meaning. Okay? Klaro tayo doon? Klaro po tayo doon? Clara? Yes po. Yes po. Okay? So, continue si ma'am. So, sabi dito, ay ano pa? Sabi po dito, poesis meant creating works of poetry. It is the literary art that evocative and aesthetic qualities of the language are both out in blue. Ibig sabihin, if you are about to write your own poetry, nasa sa iyo kung anong lengguwahe ang gusto mong gamitin. Nasa sa iyo kung anong language ang gusto mong ilagay dyan sa iyong poetry to express your own emotions, to express your emotions. That make sure lamang po na doon sa iyong mga words, the language that you use for the poetry ay maaari ka pong makagather ng emotion, makakuha ng emotion galing po sa iyong reader. Okay? So, nasa sayo kung gusto mo siyang lagyan ng rhythm, nasa sayo kung gusto mo siyang lagyan ng sound, nasa sa iyo kung gusto mo siyang lagyan ng style. So, yung iba, may nakikita ko yung mga structure, merong poem, korteng puno, merong poem, triangle, merong poem, letter. Nasisimula sa letter ng pangalan. No? Nasa sa iyo po kung ano po yung gusto mong gawin. Ha? Ano pa? What else? So sabi dito,
ay pwede mo rin siyang gamitan ng tinatawag nating figures of speech. The assonance, the repetition, yan, incantatory effects. So, pwede mo din siyang gamitan ng mga imagery, word association, musical qualities of the language. Nasa sa iyo. So, paano ba tayo? Okay. Ito'y tanong ko lang. Pag ikaw ay nagbasa, di ba? Wala naman pong larawan, lalo na ang poem. Tama? Tama po ba? Ako po ba may kausap pa? Hello po. Yes po. Yes po. Parang next week, kailangan ko mag-recitation, siguro. Vale? Vale? Darling, by next week, ikaw po ay gagawa. Kayo po ay 16. Magkakat ka ng 16 na papel, isusulat ang pangalan ng kaklase, tapos sa susunod na linggo, pag ako'y nagtanong, bubunot ka ng pangalan. So pag nabunot mo ang pangalan na iyon, hindi mo na siya ulit bubunutin pa. Bali. Okay, ma'am. Para ako'y may kausap, kasi pag wala akong kausap, parang hindi ko alam kung naiintindihan ba ng aking estudyante ang aking sinasabi. Naiintindihan po ba ang sinasabi ni ma'am? Yes po. Yes po. Okay. Okay. Naiintindihan niyo. Okay, so, anong ang tanong ko? Balik ako, go back. Ano ang sinabi ko? Anong tanong ko? Ayun! So, di ba pagka nagbabasa tayo ng poem, wala naman tayo nakikitang imahe. Tama ba? Yes po. So, paano tayo nakaka-picture ng image? Opo. Paano kaya tayo nakaka-picture ng image? Base dun sa ating binabasa. Through Palagay niyo. imagination po. True imagination. Very good. So, ang tawag doon ay sensory imagery. Imagery. Nilalapatan natin ang ating imahinasyon. Pinipikit natin ang ating mga mata, and so, nakikita natin yung larawan doon sa ating binabasa. Very good. So, sensory imagery. So, gagamitan natin siya. Nasa sa inyo kung gusto niyo po siyang gamitan ng imagery. Okay? So, poetry is whatever poetry can be. Kung ano po yung poetry, no? Again, hindi tayo makakapag-generate ng exact meaning sa isang poetry. Ang maaari lamang po makapagbigay ay ang author o ang writer. Okay, so because of its nature of emphasizing linguistic form rather than using the language purely for its content, poetry is notoriously difficult to translate from one language into another. As Robert Frost aptly observes, poetry what gets lost in translation. Okay? So in most poetry, it is the connotation and the baggage. Sabi ko nga po, nakakapagbigay tayo ng meaning sa isang poetry. Ayun na nga po, yung binanggit ko kanina, the denotation and the connotation. So yung connotation na sinasabi natin, yan po yung baggage. Yung double meaning for that word. Okay? So that words carry that are important, most important. These shades of nuances of the meaning can be difficult to interpret and can cause different readers to read or to hear a particular piece of poetry differently. While there are reasonable interpretations, there can never be a definite interpretation, definitive. So sabi ko nga po, hindi po tayo makakapagbigay ng definite, ng exact meaning ng isang poetry. Kasi tayo po ay mambabasa lamang po. Ang maaari lamang po makapagbigay ng definite meaning ng isang ng isang poetry, ng isang poem, ng isang piece, ng isang text, ay only the author. Okay? Klaro tayo doon? Yes Clear po ba? Yes po. Okay, so differentiate natin, ano naman kaya ang difference between the prose and the poetry? So understanding the prose and the poetry, may you please read? Pabasa po ako.
Sorry, kayo po ay sisiyam. No, 11. 11 lang po kayo, kaya paulit-ulit po yung taon na aking tinatawag. Vale. Darling, pabasa ako. Prose. Prose is any kind of speech, written or spoken, that lacks a regular rhythmic pattern. It has rhythm, but it lacks sustained regularity, and is not meant to be scanned. Poetry is written language in verse, sometimes with some sort of regular rhythm. A heightened awareness of perceptions or consciousness is the core of poetic expression. Okay, very good. Again, may you please read Kadapan. Kadapan. Poetry na po, ma'am. Bunso, prose and poetry. Prose is any kind of speech, written or spoken, that lacks a regular rhythmic pattern. It has rhythm, but it lacks sustained regularity and is not meant to be scanned. Poetry is written language in verse, sometimes with some sort of regular rhythm. A heightened awareness of perception or consciousness is the core of poetic expression. Okay, very good. So, tawag si ma'am. Based on the definition of prose and poetry, what is your understanding? Based on the definition of prose and poetry, what is your understanding about the difference between the poetry and the prose? Palier. Yung ano po, yung prose po, wala daw po siyang, yung isa lang po siyang large block of words po, yung hindi po siya, yung wala pong rhythm. Tas yung poetry po, meron po, tas nakakapag-express po siya ng something special in artistic way po. Okay, very good. Very good. Based on your understanding, what is the difference between the prose and poetry? Suazo. Suazo? Suazo? Hello po. Hello? Yung Bunso? difference po, Naku, nawala si Suazo. Ha, 9 na lang ang estudyante ko. Okay, based on your own understanding, what is the difference between the prose and the poetry? Trabalyo. Trabalyo? ay ma'am nawala po. Ay, Ayun na, bumalik na pala si Suazo. Suazo. Based on your understanding, Bunso, ano po ang pinagkaibahan? The ma'am difference sorry po, between the nawala prose. po yung signal po. Yung prose po, yun nga po sa prose, ano po siya, form po siya ng literature na may ordinary language po siya, saka po sentence na yung pagkakonstruct po. Tapos yun sa poetry naman po, form din po siya ng literature na by aesthetic nature po. May mga sounds po, rhyme, ganun po. Na nag-a-add po siya ng meaning po. Okay, very good. So, meaning to say, when we say prose, ito po yung, we don't need to scan the word. Hindi natin kailangan kunin ang denotation meaning of the word. Hindi natin kailangan kunin ang connotation meaning of the word. Kasi po, yung prose mismo ay easily to digest. Madali po siyang unawain. Meaning to say, pag sinabi nating prose like essay, so, madali siya. Maaring ang ginamit ng author or yung ating conversation doon ay layman's term. So, dahil yun ay layman's term, hindi mo na kailangan i-define pa ang word for word. Ganun din ang essay, di ba? Sa essay, hindi naman kayo gumagamit ng malalalim na salita. Tama po ba? Tama po ba? Yes po. Opo. Opo. Ayan, hindi tayo gumagamit ng malalalim na salita unless tinatanong ka ng malalalim na salita. You need to explain yung halimbawa. Pero kalimitan
7 years na ako nagtuturo. Pero kalimitan ng essay na nababasa ko sa bata ay ordinary language yung kanilang ginagamit. So that is the prose. Okay? Hindi mo na kailangan i-scan. Hindi mo na kailangan kumuha ng dictionary para i-define ang sagot ng bata. Kasi pag binasa mo, makukuha mo na agad ang sagot nila. Okay? Unlike the poetry, you need to scan everything. Kasi meron dong double meaning, meron dong ang hirap ipaliwanag, merong ang lalim-lalim. Example ng nabasa ko. Metaphorical. Rizal is like a star. Metaphoric. Simile pala yan. Is like. Okay? So, doon, kailangan natin ipaliwanag bakit sinabi doon sa tula na si Rizal daw ay katulad ng isang star. So that is poetry, poetic, na? So pag sinabi nating poetry, kailangan nating ipaliwanag ang word by word. Yung mga written na yan, di yan po sa poetry na yan. Hindi katulad ng prose, kaya nating ipaliwanag kahit na wala po tayong dictionary na hawak. Okay? So, mas madaling unawain ang prose kesa po sa poetry. Wag lamang po na ang pag-uusapan natin ay poetic prose. Ito na yon. Pag sinabi nating poetic prose, ito na yon, gagamit ka na ng malalalim na salita. So, kung yan ay essay na poetic prose, gagamit ka ng malalalim na salita. Okay? Klaro po ba tayo dun, class? Clear? Yes po. Sure? Yes po. Meron po bang naunawaan ng aking Ken sa hapon na ito? Yes po. May natutunan Meron po. Hindi pala naunawaan. May natutunan po ba? Mali ako. Choice of word. May natutunan po ba? Yes po. Meron Yes. po. Meron po yan. Nakakalungkot naman kasi ang unti ninyo. Strict ha? Apa. Para hindi lagi ako same people. Kasi syempre nahihiya ako pag kanina gusto ko tawagin, vale. Nahihiya naman ako. na. So, may na yung bubunutin natin para turn. Pero walang kaibigan dito, vale. Okay lang ba pag binunot mo, nakapikit yung mata mo? Opo, ma'am. I-open ko na lang din po yung cam ko para alam po na. Okay. Okay. Maraming salamat, Bunso ka, kasi baka sabihin, oh, sa bagay, pagka naman natawag ka na, hindi ka na ulit tatawag. So, yun lamang po ang aking i-discuss sa araw.